Hinog na kayo ni Pang. Pang, oh. Pao. May hulog na kayo, no? Nga din ito nga nahan atong nangita. Tilam sa ino ni. Ha? Pang? Sayang ko gawin na. Unsa man? Layo kami kuan. Naglakaw po mi kay dito speakers na pispan ko. Palit pa ka na lang namatay rin gyapon. Gani nabinlad pa ka kag namatay na tanan. Makag. Nakanonton kaya dikapin. May na kayo. Wala na po kagikas di eh. Kapamiso to. Nahubas na Pang? Yan. Pahimpiso na ni mo Pang. Ikano na. Dili mo reklamo ang anak mo itsa. Ha? Dili mo eat ko pa. Yan po doon po di po mo maluwi mo sa iyang buhi. Doon nag-isa ni Kaon itong baboy. Eat ka fish? No. Loy. No, ikaw no? Kaya kung tanga, mukha mo sa tilapia. No, Loy. Nako na itong mga baboy dito, han? Ha? Mabus kasi mana ako kita niya. Yan lang niya ito. Ibis? Merkulis. Merkulis. Iyaw ba mong Merkulis? Ano? Magpapad ko na sa kuan eh. Ano sa in English ano boongon pa?
Ano sa gani? Big kalamansi. Sa Tagalog na. Bungon. Bungon? Taka lang. Kada duhat. Yamuhat. Apa yung respetado, mga announcer. Unsa man ako ananahan kanang mga anak na siya. Nang nakol ni per? Ang karanggyatan niya. Inbreed na din na. Inbreed mo doon? Inbreed na. Awal ko rin. Congressman nga bata ba? Ano naman? Ginasawag pa nila yung Ha? Ginasawag pa nila yung mga sila na politiko. Ikaw siya man? Silang Marcos. Ano ba? So kung mag-miyaw-miyaw sila ng congressman mo. Ha? Ay, promise maiba na magmainganahan. Si promise mainantag mga ingana. Na magana himo magana sa ti promise yung mga bracelet sa una. Nawala ang kwa ni promise. Nawala ang yung kana mag-ingana sa ka. Bisag maayo kay kag maingana og wala jud kay passion hansa mawala ra jud no. No si sa ati talented di ka na sa ati. Ati promise han may puna mo drawing sa ati promise han. Pasairoan? Private?